Samantala, idol, sa ibang balita, patuloy naman ang isinasagawang inspeksyon at monitoring po ng lokal na pamahalaan ng Manaoag sa mga poultry farms sa nasabing bayan bilang bahagi ito ng kampanya para sa kalinisan at kaligtasan ng publiko. Muling pinaalalahanan ng mga operator ng poultry farms na sumunod sa itinakdang sanitation code at iba pang kaukulang batas upang matiyak ang maayos na operasyon at maiwasan ang epekto nito sa kalusugan at kapaligiran. Nilinaw naman ng LGU na hindi basta-basta na maipapasara mga poultry farms hanggat walang nilalabag na batas o regulasyon. Anumang hakbang para sa pagpapasara ay kailangan dumaan sa masusing proseso at ebidensyang magpapatunay ng paglabag. Samantala, ilang residente ang nagpahayag ng saloobin na mas paigtingin pa ang regulasyon sa mga poultry farms o kung maaari daw ay mailipat ang mga ito sa mas malalayong lugar upang hindi maapektuhan ang mga kabayang malapit dito. IFM News. IFM News. IFM News.